subscribe kayo para hindi nyo na-miss, guys. So today, I'm back with another video. As usual, every week naman to nag-upload ako ng video. And today, I'm just gonna share with you kung ano yung top 10 lessons na natutunan ko in my 20s. So, if you wanna know, keep on watching. Disclaimer lang guys, etong mga lessons na to, hindi ko sinasabi na dapat ganun din kayo, okay? So, if I may sound like I'm telling you na dapat ganito, na dapat ganyan, that's not what I'm trying to do here. What I'm just trying to do here is that to share with you kung ano yung mga natutunan ko, and hopefully, may matutunan din kayo. So, these lessons, random lang to, in no particular order. So, di ko na maalala kung kailan ko sila na-realize. Basta makinig na lang kayo. First lesson is that you may have the most specific goals and plans for your life, but if you don't really know what you want, those are useless. Okay? Bakit? Na-realize ko yan kasi when I was in college, kahit nung bago pa lang ako mag-work, meron na akong plano na dapat by this 2017, graduate na ako, dapat CPA na ako, by this month, dapat nagtatrabaho na ako sa auditing firm or accounting firm, ganun, I'll have 5 years of experience sa accounting firm, and then after that, lilipat na ako sa private, mas malaki na yung market value ko, ganyan. So, ganun ka-detailed yung plano ko. Hindi lang sa career ko, pati sa financial goals ko, pati sa relationship goals ko, sobrang detailed nun. Pero I realized na kung hindi ko talaga alam kung ano yung gusto ko, kahit gano'n pa ka-detailed yun, babaguhin ko siya. Which is what happened to me. Na yun, I'm a CPA, but I don't practice my profession kasi hindi ako masaya doon. So, sobrang detailed yung plano ko, paano ako maging successful as a CPA. Pero hindi ko siya sinunod kasi hindi ako masaya doon. So, yun yung gusto kong i-impart sa inyo na kahit gano'n pa ka-detailed yung plano mo, kung hindi ka honest sa sarili mo kung ano yung gusto mo, wala rin kwenta yun. Kasi hindi mo rin naman masusunod yung plan na yun eh. Kasi deep inside, you know what you really want. So that's another lesson na natutunan ko. Na we must be brutally honest with ourselves, with what we really want. Kasi sometimes, actually most of the time, we are not really honest with ourselves. Sometimes we make ourselves believe na we want something else. To continue deceive ourselves that we're on track. Na we're happy with the life that we want. Yan yung parang ang tawag dyan is optimistic denial. We make ourselves believe na okay tayo. I'm having my dream life, ganun. But deep inside, alam mo, hindi naman talaga yun yung gusto mo. Deep inside, you want something else. But you deceive yourself na kung ano yung meron ka ngayon, yun yung masaya ka. But deep down, we're just afraid to pursue what we really want. Kasi we don't know what will happen kapag pinurso natin kung ano ba talaga yung gusto natin. Kasi andito ka na eh, parang ako, CPA na ako eh. Pag sineryoso ko to, alam ko pwede akong yumaman dito, lalaki yung sahod ko. Pero yun, I made myself believe na ito yung gusto ko, that I'm on track, without really realizing na later ko lang din, actually nito ko lang siya na-realize na hindi lang talaga ako honest sa sarili ko kung ano ba talaga yung gusto ko. Hindi ako naging honest na, ito, sabihin ko na, gusto ko talaga dancing, gusto ko mag-enroll sa art school, but my parents does not want me to do that. So, syempre, bilang isang anak, pinapaaral ka lang naman, diba? So, syempre, susundin mo kung ano yung gusto ng parents mo. And actually, hindi naman sila yung nagsabi na maging CPA ako. Pero yun nga, kasi nga, I made myself believe na yun yung gusto ko. So yun, naging CPA naman ako. Pero yun nga, alam ko sa sarili ko na dancing talaga yung gusto ko. Pero, I'm afraid to pursue it. Kasi hindi ko alam kung ano magiging future ko pag pinurso ko siya. And so, parang niloloko ko yung sarili ko na ito, CPA yung magiging gusto ko. Kasi para masabi ko sa sarili ko na I'm on track. Nag-gets nyo? Nirealize ko din na why waste your time doing the things that you hate, diba? Life is short eh.
mabilis lang tayo mabubuhay dito sa mundo. Bakit hindi natin i-prioritize yung happiness natin? Maging honest ka sa sarili mo kung ano ba talaga yung gusto mo. Kasi life is short. Majority of our life will be spent sa trabaho natin. So I think, importante na yung trabaho na ginagawa mo is masaya ka. Another life lesson that I learned is that when you become adult, you will have your own opinion and judgment. You will have your own worldview. So kapag, di ba, pag bata pa tayo, kung ano yung worldview ng parents natin, yun na rin yung worldview natin. Kinukuha lang natin sa ibang tao yung worldview natin. Kasi bata pa tayo, wala pa tayong sariling judgment, di ba? So we think na kung ano yung worldview ng parents natin, ng ate natin, ng kuya natin, ng family natin, that's the best way to live the life, to live your life. Diba? But when you grow up, magkakaroon ka ng sarili mong judgment and opinion na hindi lahat ng tinuturo ng parents mo or ng ate or ng kuya mo sa'yo is para sa'yo yun yung tama. Diba? So you will have your own sense of right or wrong. So, ganun din yung nangyari sa akin. Pag malaki ka na, how you see the world will become different of how your parents see the world. And walang mali dun. Kasi it means you're growing up, diba? It means this time, kung ano yung sets of personal value mo, dahil na yun sa experience mo, hindi dahil sinabi ng parents mo, or hindi dahil sinabi ng ibang tao sa'yo. Dahil na yun sa'yo, based on your judgment, based on your intuition, and based on your personal values. Kaya diba sometimes, as you get older, we disobey our parents kasi we think na yung gusto nila para sa atin is hindi yun ang magpapasaya para sa atin kasi alam na natin kung ano yung gusto natin para sa atin, diba? So hindi ko sinasabi na mag-disobey kayo sa parents nyo if nagdi-disagree kayo sa opinion nila, diba? But I'm just saying is that sometimes it's not wrong na mag-disagree ka sa parents mo, diba? It's not wrong, there's nothing wrong with that kasi nga hindi rin maganda na lahat ng sinasabi ng parents mo, yun lang yung kukunin mo. You should have your own judgment. Huwag mo din i-judge yung sarili mo na feeling mo you're such a disobedient daughter or son. Kasi yun nga, sometimes we disobey them kasi it would mean our happiness. Kasi sometimes, may mga times talaga na hindi sa lahat ng pagkakataon alam ng parents natin kung ano yung gusto natin. Hindi sa lahat ng pagkakataon alam nila kung ano yung magpapasaya sa atin. Kasi tayo yung nakakaalam nun dahil tayo nakakaramdam kung kailan tayo masaya at hindi. Like for example ako, yun nga, nasabi ko na I enjoy dancing. But my parents does not want it for me. So does it mean na hindi ko na ipupursue yung dancing ko? Diba? In my worldview, in my personal opinion, as long as para sa akin it's right, okay lang na gawin ng isang bagay. As long as hindi ito nakakasama sa ibang tao. As long as hindi ito nakakasama para sa akin. And as long as masaya ako dun sa ginagawa ko, for me it's right. So para sa akin, based on my own judgment, okay lang na sumayaw. Kahit na ayaw ng parents ko, kasi dun ako masaya. Okay? Pero hindi ko sinasabi na yung parents natin sila yung nagiging dahilan kung ba't hindi tayo masaya sa trabaho natin. Kasi parents sila concern lang naman sila sa atin. Okay? So, kumbaga, dapat intindihin din natin yung parents natin na sometimes hindi nila tayo maintindihan. Pero yun nga, it doesn't mean nakalimutan mo na yung pangarap mo. Nakalimutan mo na yung bagay na magpapasaya sa'yo. The life lesson na natutunan ko is that grades are important. But it's not that important. So, nung estudyante pa ako, talagang, I'd cry for my grades. Pag hindi ako, meron yun one time, sabi ko sa mother ko, gisingin niya ako kasi magde-review ako. Hindi niya ako nagising, nakalimutan niya. Hindi naman ako nagalit sa kanya, pero umiyak talaga ako kasi hindi ako nakapag-review noon. Gusto ko, flat 1 ako doon. So, mataas naman talaga yung grade ko. I just want a flat 1 grade. Okay? So, yun. So, parang sobrang grade conscious ko. And dun ko mini-measure yung success ko kung gaano kataas yung grades ko when I was a student. Okay? Pero yun nga.
when you get older, pag nagtrabaho ka na, marirealize mo, it's not all about grades. Those are just numbers. It doesn't define me. Nung college student pa ako, na-enjoy ko yung pagsasayaw, pero I gave that. Hindi ako sumayaw. Just so I could focus on my study. So, di ba? Parang, ngayon na-realize ko, oh my God, I was putting too much importance sa grades ko na hindi ko na pinursue yung pagsasayaw ko. So, parang, ba't ko ginawa yun, di ba? So, nito lang din, na-realize ko din yan nung nakapag-work na ako, nung hindi na ako estudyante. Pero yun, I think it's not too late naman to pursue yung dancing ko. Di ba? Regardless of the age, di ba? You can still dance ka naman. Nagtrabaho ka na, yeah, sa entry level, titingnan ng employer mo yung grades mo. Pero kapag ka may work experience ka na, hindi na yan ang titingnan nila. Yung experience mo na. At para sa akin, hindi lang talaga about grade eh. Yung pakikisama mo sa ibang tao, your interpersonal skills, yung confidence mo, yung leadership mo, yung how you can make connection to other people. Those are what matters the most. Yung emotional intelligence mo, lalo na yun, those are what matters the most. Hindi yung grades mo. So I think we should stop giving so much importance sa grades. Diba? Pero again, I'm not saying na huwag ka mag-aim ng flat one. Wala. I have nothing against that. Wala akong against sa mga taong grade conscious. Kasi I myself, nung estudyante pa ako, grade conscious din naman ako. So, naiintindihan ko. So, kumbaga, nandun pa sila sa phase na, yun nga, they're putting too much importance sa grades. Pero when they grow up, marirealize din nila yan na it's not all about grades. Natutunan ko na huwag natin i-underestimate yung struggle ng ibang tao. So, for example, ako as a teacher, hindi ko, yun nga, may mga estudyante na sobrang lungkot nila pag mababa yung grades nila, ganyan. Ngayon, para sa akin, maliit na bagay lang yun, diba? Pero para sa isang estudyante, malaking bagay yun. So, parang, huwag mong sabihin na ang petty ng pinagdadaanan ng estudyante na yun. Hindi. Okay? Para sa akin, maliit na bagay yun. Pero para dun sa estudyanteng yun, malaking bagay. So, yun yung parang, huwag mong i-judge yung isang tao based on your perspective. Judge the person based on his or her perspective. Kasi may mga times na ina-underestimate natin yung struggle ng ibang tao. Diba? Dini-disinvalidate natin yung struggles nila kasi we've had it harder. Another life lesson na natutunan ko, in my age, 24, nag-work na ako, hindi na ako nakatira sa family ko. Yun, hindi na ako nangihingi ng pang-finance. So, basically, ako na yung bumubuhay sa sarili ko. At this phase, na-realize ko na if I have plans for my life, I don't have to ask permission. I'll just inform people about it. Kasi, it's your life eh. I mean, this is my life, diba? And if I messed up, then I'll take responsibility kasi it's my life anyway. Parang, I'm in the phase na gagawin ko kung ano yung gusto ko. As long as hindi ko napapasama yung, yun nga, as long as hindi ko napapasama yung ibang tao. As long as hindi ako napapasama, and as long as it makes me happy, then I'll do it. I won't ask permission to anyone. I'll just inform people about it. Kasi may mga bagay sa buhay natin na hindi dapat ibang tao yung mag-decide para sa atin. Dapat tayo yung mag-decide nun sa sarili natin. Example, your career plans. Kailangan ba hingan mo pa ng permission yung family mo na ito yung gusto mo mangyari sa buhay mo? Hindi. Buhay mo yan eh. Kasi ano lang yan eh, parang pag pili lang yan na mapapangasawa mo eh. Ibang tao ba magde-decide sa'yo kung sino mapapangasawa mo? Hindi. Ikaw dapat mag-decide niyan. Diba? Should you ask permission na okay lang ba na siya yung mapangasawa ko? Hindi. You inform them. You don't ask permission. Kasi that's your life. If you messed up, take responsibility. I'm not saying na gawin mo na lang kung ano yung gusto mo. What I'm just trying to say here is that if you want to be a great person, just do it. Do it right now. Do not ask permission.
Just do it. Yun yung gusto kong i-impart dito. Another life lesson that I learned is that I'll give less today so I can give more in the future. So, nirealize ko yan siguro dahil kakabasa ng mga self-help books. Kasi diba, here in the Philippines, uso sa atin yung pagka-graduate mo, yung sahod mo, a percentage of your pay should be given to your parents. Diba, ganon. Again, I have nothing against that, okay? Pero yun nga yung traditional family here. Parang kadalasan sa mga self-help book na mababasa mo, sinasabi doon na parang unahin mo muna yung sarili mo, 'di ba? Bago ka magbigay sa ibang tao. Okay, hindi naman to pagiging selfish, okay? As long as ang goal mo is that in the future, mas madami ka pang matutulungan. Example nga, pag sumakay ka sa eroplano, 'di ba? Sinasabi doon, kapag ka magka-crash yung eroplano, yung oxygen mask, kanino mo muna unang ibibigay? Sa sarili mo muna, okay? Bago sa ibang tao, bago dun sa bata mong kasama, or bago dun sa family mo. Okay? Bakit ganun? Kasi yun nga, sinasabi na unahin mo muna yung sarili mo bago yung ibang tao. Kasi it doesn't matter kung gusto mo makatulong sa ibang tao. If hindi mo tutulungan yung sarili mo, wala kayo, parehas kayo, walang pupuntahan. Okay? So, yun yung natutunan ko. Ako, I'll give less today. Ibibigay ko muna sa sarili ko. Mag-i-invest muna ako sa sarili ko. Para in the future, I can give a lot to them. I can give a lot to people. Kasi kesa naman, nag-umpisa pa lang ako. Tapos, ibibigay ko na lahat ng meron ako, ibibigay ko na. Diba? In the future, hanggang ganun na lang yung kaya kong ibigay. Hindi na yun mag-i-improve. Pero kung konti muna ngayon, para makapag-invest ako sa sarili ko, para in the future, kaya kong magbigay ng mas malaki pa. Another life lesson that I learned is that not all people have genuine intention. That bad people do exist. Okay, kasi dito yung tanggal na ako sa face na I'm so naive. Na dati kasi, I think, ewan ko ba, dati pa naman yun, I think that lahat ng tao mabait, na walang taong gagawa ng masama. Ganun ako dati. Okay? Pero yun nga, nag-iba yung perspective ko about that. When we do something to a person, wala tayong hidden agenda. And so, we think na yung tao na yun, o yung ibang tao, wala ding hidden agenda sa atin. Pero yun nga, I learned na hindi lahat ng tao ganon. Sometimes there are people who are capable of doing something for their own good at the expense of another person. Okay? Because, yun, narealize ko that the world is not perfect. Okay? That the world is not naive. Kasi sa natutunan ko, we shouldn't expect people that they are nice as we are. This lesson is that you can get wisdom regardless of the age. So yun, another thing na natutunan ko is that posible pala akong matuto sa mga taong nakakababata sa akin. So, I'm learning lesson to my brother, to my little sister, even sa babies, pwede ka matuto. Depende na lang yan kung paano mo internalize yung situation. Okay, so, another example na natuto ako is, yun yan, di ba nagtuturo ako? So yun, I didn't really think na sobrang matututo ako mismo sa mga estudyante ko. Kahit na mas bata sila sa akin, kahit na mas marami ako naging experience, still they never failed to teach me lesson. Like for example, I have a student. Hi Zia, if you're watching this. Ayun, parang that kid inspired me. Yun nga, yung i-pursue yung sa dancing ko. Kasi yun she's a good student. But at the same time, nagagawa niya yung gusto niya. Which is, hindi ko nagawa nung college ako kasi nga gusto ko mag-focus sa study ko. So, I gave up dancing for that. Na hindi naman pala kailangan. So, yun, parang mas pinarealize niya sa akin yung lesson na yun, na you can still pursue something. Kahit na nag-aaral ka pa, di ba? So, ngayon na hindi na ako nag-aaral, I'm gonna pursue it. So, thank you so much, my student, Zia. Another thing, estudyante ko na naman.
si Taka, tsaka si Orfano. Sobrang hilig nila sa music, diba? Meron din akong isang estudyante pa na STEM. Ang galing naman niya umarte. So, yung mga estudyante na to, they taught me a lesson na, yun nga, if you want something, gawin mo. Kahit na nag-aaral ka pa lang, gawin mo. Pwede mo naman pagsabayin. Okay? So, parang yung pagiging busy mo, yun yung tinuro nila sa akin eh. Kasi yung pagiging busy mo, it's just an excuse para hindi mo magawa yung bagay na gusto mo. Yun yung pinaka natutunan ko sa kanya. Kaya, yun nga, I'm supposed to teach my student, di ba? But I'm actually the one learning from them. The lesson is that it's okay to commit mistake. I am not perfect. I still messed up, but it's okay because I'm still learning. So, yun yung natutunan ko. Kasi hindi naman sa pagyayabang, konting history lang sa akin. Yun nga, super GC nung estudyante pa, gano'n. Tapos parang nasanay kasi ako na pag meron akong itatry na bago, parang hindi sa pagyayabang, pero yun nga, parang I'll always do good. Like sa study ko, sasali ako ng ganitong event, ganitong kung ano man gusto kong itry, I always do good. Okay, and so I thought na ang galing-galing ko. Char. Tapos yun, narealize ko na yung sometimes yung confidence ko, it's baseless. Sometimes yung confidence ko, it's just arrogance. Diba? Kasi yung nangyari sa akin is that I had too much confidence in me. So, nung napunta ako sa work, na nag-work na ako, hindi ako ganun kagaling doon. Mali-mali yung gawa ko. Nasasabi din na mali-mali yung gawa ko. Sobrang nasaktan ako. Kasi nga I thought, magaling ako. Diba? So, nung nandun na ako, hala, bakit nagkakamali ako? Ganun. Bakit ganito? Hindi pala ako magaling. Yun yung pumasok sa akin. Pero yun nga, yung nirealize ko na, yun nga, okay lang magkamali. Kasi hindi naman ako perfect. Diba? And I'm not saying na hindi maganda magkaroon ng too much confidence in yourself. What I'm just saying is that, yeah, magkaroon ka ng confidence sa sarili mo. But you must also be aware that you still have areas for improvement. Na hindi naman talaga sa lahat ng bagay magaling ka. Okay? So ang gawin mo, mag-focus ka na lang kung saan ka magaling. Actually, isa din yan sa parang philosophy ko, na huwag ka na lang mag-focus dun sa hindi ka magaling. Mag-focus ka kung saan ka magaling. Mag-focus ka kung saan yung innate talent mo. Actually, I have a review on how to find your top 5 strength. Diniscuss ko yun. So, panoorin nyo na lang. I'll leave it in the description down below. I realized na hindi ako perfect. I have so much to learn. Pero it's okay. There's nothing wrong with that. Okay? Tapos yun din. Na-realize ko din na the more you learn, the more you realize that you have so much to learn. The more you realize that you have a long way to go. So that's it, guys. Those are the life lessons that I learned in my 20s. So hindi ko sinasabi na yun lang yung natutunan ko. Of course, madami pa akong natutunan. Siguro yun lang yung mga major. Actually, meron pang mas malalim na life lessons. So, pero yun lang, I don't think na kaya ko siyang, very personal na kasi siya and very malalim na siya. Ganun. So parang I don't think I can share it sa YouTube channel ko. Hindi ko pa kayang i-share yung mga yon. But so far, yan pa lang yung kaya kong i-share sa inyo. So, I know some of the life lessons na natutunan ko. I know some of you may disagree, some of you agree, diba? It's up to you naman eh. You can take or wag niyong tanggapin yung narinig nyo today. Anyway, it's just me sharing yung life lessons ko. Ganun, yung mga situation na nangyari sa buhay ko, ganun ko siya naintindihan. Ganun siya nag-internalize sa akin. Pero again, I'm not saying na dapat ganun din kayo. That's not my intention at all. So yun, sana may natutunan kayo sa video na to and sana nag-enjoy kayong panoorin yung video ko, and if you did, don't forget to subscribe, like the video, or share it with your friends. Follow me in my journey to self-mastery. Bye!